What up mga troops? Nagpabalik SKTV Buhay Probinsya. At ayan, op, nakaporma yung dalawa. So mga katroops, kasama natin si Liam at si Baki. Gagamutin natin ngayon mga katroops yung sakit sa balat, mabahong amoy ng katawan ng aso, sakit sa balat, garapata, galis, kati-kati. Okay? So tara mga katroops, samahan nyo ako sa likod ng bahay at mangunguha tayo ng madre de cacao. Okay? So mga katroops, huwag kayong bibitaw hanggang sa dulo ng video. Let's go! So ayan mga katroops, andito tayo sa likod ng bahay. So mga katroops, matagal ko na po itong ginagawa. Paulit-ulit lang naman yung sistema at proseso ko sa pag-aalaga ng aso for about 15 to 20 years na. Okay? So mga katroops, mabisang gamot kahit sa paglagas ng balahibo at yung matinding galis. Madre de cacao po. Okay? So ito mga katroops, maswerte lang talaga at nasa probinsya tayo, mayroong fresh na halaman ng madre de cacao. Okay? So sa mga nasa Maynila o sa mga nasa syudad at wala naman kayong halaman na kagaya nito, madre de cacao, pwede po kayong bumili ng madre de cacao na bibili online or kung may nakikita kayo sa mga store, nasa 1 liter or 1 gallon. Okay lang yan. Just make sure na authentic o tunay na madre de cacao po yung sangkap niyan. Kasi wala na po talagang bibisa sa gantong halaman. Okay? So mga katroops, mangunguha lang tayo ng mga isang tangkay lang o isang bungkus lang. Tapos yun yung gagamitin natin, gagamot natin kay Liam. At marami na kasi siyang maliliit na garapata. Okay? So ayan na yan mga katroops, ito na yung isang bungkus na madre de cacao, okay? So mga katroops, papakuluan lang natin to, tapos dudurugin, bahagyang dudurugin o didikdikin. Tapos tatantsahin nyo lang yung tubig nyo, wag naman masyadong madami kung isang aso lang naman o isang tuta. So tamang tama lang yung tubig, okay? So ayan na yan mga katroops, napakuluan na natin, medyo mainit-init pa yung tubig, so palamigin lang natin. Ayan, so ang ginawa ko dyan mga katroops, dinikdik ko lang, okay, dinikdik ko yung kinuha kong madre de cacao. Ayan, tapos may kapes na yun, kasama na yun doon, tapos lalagyan mo lang ng tubig. Okay, so tansyahin mo lang yung tubig, wag naman yung masyadong madami. At alam mong kukunti lang yung madre de cacao mo, baka naman hindi magkulay green. Ito mga katroops, kita nyo naman yung sabaw o yung pinakapakulo nating tubig. Ayan, green talaga siya. Ayan, medyo pinipiga-piga din natin yung mga dahon kasama yung tangkay niya. Okay, ayan. Para lumabas yung katas talaga. So ayan si Liam mga katroops, para sa kanya ito, dahil nga napansin ko noong nakaraang gabi ang dami na pala niyang pulgas. Okay, nakuha niya to probably sa paligid kay Maki tsaka kay Baki, dahil masyado pang bata yung aso natin, so madaling makakuha ng mga kuto, pulgas, yung mga ganun. So mga katroops, ayan, palalamigin lang natin, patitiningin natin, kasama na yan panganlaw yung mga dahon at tangkay. Okay, gagamitin nating sabon, di na kailangan bumili ng mamahaling sabon, no, di na kailangan bumili ng mamahaling gamot pang pulgas, sakit-sakit sa balat. So ito mga katroops, hindi lang to sa tuta, hindi lang din to sa mga small dogs.
kahit anong klaseng breed pa yan ng aso, basta't Madre de Cacao. Okay, alam nyong authentic. Ito po mga katroops, nakita nyo naman, kinuha ko kanina sa likod ng bahay. Okay, so wala na ibang kahalo rito. Pinigaan lang natin, dinurog natin, tapos pinakuluan. Okay? So ayan mga katroops, so ang tining nung pinakulong tubig sa Madre de Cacao. So ganun lang karami mga katroops, tansyahin nyo lang. Kung meron nga kayong makuhang mga Madre de Cacao, yung mismong halaman, mas maigi. Okay? So paliguan na natin si Lia mga katroops. So medyo maligamgam pa yung tubig. So dito mga katroops, actually, madaming nagsasabi. Okay, mga eksperto, mga magagaling mag-alaga ng aso, tayo ay simple lang naman ang pag-aalaga natin. Pero hindi po ako nagbabase sa isang buwan o dalawang buwan bago paliguan yung tuta. Okay, so madaming nagsasabi na kailangan isang buwan o dalawang buwan. Ako mga katroops, ito si Liam, wala pa pong isang buwan sa akin to. Okay? Ngayong katapusan, saka pa lang po siya mag-iisang buwan. Pero ngayon, pinaliguan ko na. Okay, kasi hindi naman po akma na titiisan natin at kailangan paabuti natin ng isang buwan bago sundin yung proseso at paliguan yung mga tuta. Kesa naman, pinuputakti na sila ng pulgas. Okay? So, ayan mga katroops, kita nyo naman yung sabon na ginagamit ko ngayon. Bar, okay? Yung soap bar na mga panlaba. Okay? Yan lang ginagamit natin. Tapos, ang pinambabasa din natin una, yun lang din yung tubig. Yun lang din yung pang-aanlaw natin sa kanya. Tapos, gagamit tayo ng brush para mahawi natin yung balahibo niya. Okay? Para yung mga pulgas, lumabas talaga sila. Ito mga katroops, mabisang mabisa, very effective. Since andito ako sa probinsya, kahit sa Maynila, kaso nang nasa Maynila ako mga katroops, ang ginagamit ko kasing Madre de Cacao, yung process, yung nakalagay sa 1 liter, sa 1 galon, yun yung ginagamit ko. Pero since dito sa amin, meron naman kasing mga Madre de Cacao na halaman. Kaya mas mainam, kaya swerte pa rin, okay? So, ganun lang mga katroops, yan lang din yung pang-aanlaw, unang basa niya, okay? So, ganun lang gagawin nyo, mabisang mabisang. So, ayan mga katroops, andyan na si Liam, ayan, tapos na, naligo at nanginginig. Pero mga katroops, huwag po kayo mag-alala dahil wala pong mangyayaring masama. Ginagawa ko na po ito sa mga aso ko since tuta pa sila noon. Ayan na si Liam mga katroops, yung tuyo na siya. So, ginagawa ko to 15 to 20 years na, paulit-ulit lang. Wala namang masamang nangyari, okay? So, gumamit kayo ng
Madre de cacao, mapaprocess o yung nasa 1 liter or 1 gallon or yung fresh na plant, very effective. Okay? So mga katroops, I'm out. Peace everybody. See ya.